everybody! Welcome back to our channel. Okay guys, mabilis ang vlog lang to. So nakikita nyo naman, ayan, nakalitaw na siya. So mag-unbox tayo today ng Baby Registry Welcome Box. So dalawa lang yung nakuha ko kasi sobrang busy ako at medyo nahihirapan akong mag-register tapos wala akong makitang welcome box. So, ang pinakamadaling makuha lang na welcome box ay yung Target at saka yung Amazon. So, Amazon, punta lang kayo sa, type nyo Baby Registry, tapos gawa lang kayo ng account, pilapan nyo lang, tapos madali lang siya. Pero dapat bago nyo makuha to, kompletuhin nyo yung, yan, papagita ko sa inyo, ganyan ang itsura niya. So, dapat mag-purchase muna kayo yung third step. Mag-purchase kayo ng isang worth $10 bago nyo makuha to. Ngayon, unbox natin to. So, itong isa, Target, punta lang kayo sa Google or Chrome. Pasok kayo sa Target, mag-sign up kayo. I-type nyo rin Baby Registry. Ang dali sa Amazon at saka Target. So, i-unbox na natin sila. Matagal ko na itong na-receive. So, 9 months na yung tiyan ko dito. So, sobrang busy nga kasi sa pag-prepare ni baby. Okay. Unbox na natin sila. Isa-isa. So, unahin muna natin si Amazon. Okay. Hindi ko alam kung ano laman ito. Okay, isa-isahin natin. So, may ganyan siya. The first box, may ganyan siya. Madaming pamphlet. Yan. Iba-iba. So, unahin natin dito sa, wow! May swaddle siya. Yan. Swaddle. Tapos, may hinihingal ako guys kasi nga bigat na ni baby. Tapos may bottle siya. Ayan, Dr. Brown's. Another bottle. Oh, mukhang maganda to. Ayan. Dr. Talbot's. Hindi ko alam paano i-pronounce to guys. So, ayan. So, ulisin natin. Meron pala siya dito. Ayan, may box pala siya dito. Ayan guys. Hindi ko alam, may paper bag pala siya. So, meron siyang ointment. Nahuhulog yung... oh, meron siyang pacifier. Ayan. Nano bebe. Ayan, nano bebe. Ayan, tapos meron na naman siyang oil at saka stretch mark para kay mama. So, meron siyang, ano to? Diaper. Not bad, ha? So, meron na naman siyang vitamin D. And last but not the least, ano to? Dear Mama, where would you land? Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko alam to ano guys. So, kayo na lang mag-research pag nakuha nyo. Okay. So, ito yung laman ng Amazon Baby Registry Welcome Box. So next, yung Target naman. So, nakadalawang bote ako dito. Not bad. Bumili na ako ng bote. So, tabi ka muna dyan, Amazon. So, next, hinihingal ako. 9 months na si baby. Next month, joke na. So, sa Target naman tayo. Okay. Say hello to a year of registry benefits. So, ayan. So, another bottle. Philips Advent. Ayan. Bottle na naman. Bote na naman. O, diba? Naka-apat ako na bote. Dr. Brown's.
diaper ni baby. Tama ba? Diaper. Ito, di ka magpa-purchase basta mag-sign up ka lang sa baby registry. So, madali lang. Ito lang nakuha ko, 2 box lang, pero wala na akong time sa iba. Hindi ko alam, nahirapan ako. So, another diaper. So, Pedialyte. I think is yung iniinom. Yun na yun. Binigyan ako ng resibo, pero hindi ko nang binayaran to. So, triple protection. Yun na yun, guys. Ayan, tingnan nyo na lang. Tapos, durable wipes. Wipes again. Another wipes. Ang daming wipes. So, ayan, panglaba. So, wipes na naman. Hindi ko alam to, guys. Alam nyo naman. Galing tayong Pinas. Hindi ko alam merong ganito. Ointment. Bottle dish soap. Another straight mark para kay mommy. So, yun lang. Ayun lang, guys. So, papakita ko lahat. Wait lang, okay? So, eto lahat ang nakuha ko. Galing kay Target. Ayan. Ayan ang lahat ng nakuha ko. Galing kay Amazon. In fairness, maganda si Amazon, ah. Tignan nyo, Ayan, may swaddle pa, may pacifier pa. Ayun. So, lahat na yan. Marami pa yan, guys. Kaya lang nga, ang hirap sa ibang app. So, guys, ayan lahat ang nakuha ko sa 2 baby registry. Amazon at saka Target lang. Ngayon lang. Salamat sa panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Hinihingal na ako, guys. Kakatapos ko lang ng ultrasound ko. So, kakauwi ko lang. Ngayon lang. Salamat. Bye-bye. Ayan, di ba? Ang mahal ng mga bote, ah.